Kingdom of God, mabuhay ang Lupasug Empire. Marami na po tayong na-discuss sa ere. Marami na po ang na-liliwanagan. Marami na ang nakakaintindi kung bakit kailangan bawiin ang soberenya ang lupa ito ay kalupaan ng Diyos Ama, ng Allah. Hindi po ito kalupaan ng politiko, ng mga humahawak ng mga titulo. Ang titulo ay pinahiram lamang sa inyo. Kaya nga kayong matataas na tao na nangangamkam ng lupa ng maliliit na tao. Hindi po iyan ang kagustuhan ng Diyos Ama. Diyan po may nag-report sa akin sa Kalian, sa Aper Katungal, Takurong Sultan Kudarat, na ng mga Muslim para bakuran ang kalupaan ng mga tao. Kung sino ka man na nag-uutos, tingnan mo mabuti. Huwag kang gumamit ng puwersa ng Muslim para takutin 'yung maliliit na tao. Makinig po kayong mabuti. Ang kalian, ang takurong, iyan po ay mga tumandok na galing ng Panay Island. Marami pong kalupaan dyan na ibinigay si Dr. Antonio Velasco. Kasama na po ako dyan dahil yung lupa na yan ay iniwan sa atin. Pero ang mga testamento niyan ay gawa pa po dahil alam din namin kung paano napasakamay ng bawat isa sa inyo. Huwag ninyong kamkamin dahil maliliit lang ang mga tao. Huwag ninyong harasin. Huwag ninyong bigyan ng sakit ng ulo ang maliliit na tao dahil sa sobrang takot dahil ginagamitan ninyo ng muslim para takutin ang maliliit na tao at nagbabakod kayo bawal po iyan sa batas kung walang sheriff walang final decision coming from the court kaya nga kayo namang maliliit na tao. Unang-unang gawin ninyo ay pumunta sa barangay. Ipablatter ninyo kung sinong nagbabakod ng mga kalupaan na yan na walang angkop na testamento at ginagamit lamang ang hostilities. Yung power na sinasabi, yung koneksyon at gumagamit ng Muslim, mali po yan. Malalaman at malalaman po natin iyan. Sana hindi hahantong sa bloody defense na sinasabi natin. Kung sino man yan sa Takurong Sultan Kudarat, Takurong City ang gumagawa niyan na oligarke malalaman at malalaman natin. Ang pagkamkam ng lupa gamit jaan sa koneksyon, mali po iyan. Nahawakan ko po ang pinakamalaking titulo ng buong Pilipinas Maharlika Kingdom of God. Kuya Prince, ito na yung sinasabi natin. The land for the landless, the home for the homeless. At ito po yung masakit dahil gumagamit pa sila ng mga Muslim para takutin ang mga maliliit na Christian na kunti na lang yung kanilang kalupaan. Sana po mabigyan ng justisya ito lahat dahil tayo po ay kailangan manindigan at idepensa ang ating kalupaan. Maraming beses na po iyan. At iyan ang patunay, lalo na po ako, meron ako dyan. Dahil ang nangyayari, merong mga sindikato mismo na gumagalaw at ginagamit ang koneksyon sa LRA. Ginagamit ang koneksyon sa Bureau of Lands. Ginagamit ang koneksyon sa DENR. Nagkamali po sila dahil meron akong basihan at iyan ay hawak ko mismo. Dahil yang sa akin, dyan po ako pinanganak at dyan po ako lumaki. Kaya pag ginawag galaw nila iyan, iyan ay basihan at makikita kung sino ang mga ganid sa kalupaan na pumapatay mismo iyan sila. Kasama po iyan mga lawyers, mga judges no, ng korte. Kaya magingat din tayo. Lalo na si Sultan Pokan sa Sok Sargent. Marami ng pera lumabas. Pero ang ginagawa ng kalaban, binabayaran mismo ang mga korte ang mga lawyers para kumampi sa kanilang claim. Pero wag kayong mabahala, Sultan Pokan, ang kalaban unti-unti nang nawawala rin. Kinukuha din ng Diyos Ama, six feet below the ground. Kaya lahat kayo mag-ingat dahil ang ustisya ng Diyos Ama igagawad na. Marami kami biktima ng dahil sa inyong kapangyarihan, sa inyong koneksyon. At ngayon ang masakit, natawagan ko na si Sultan Kayulawan Pandala Pasandalan kung sino man yung mga Muslim na iyan. At yan ay hawak ng Sultanato ng Mindanao, ng Magindanao. Pairalin ang batas ng mga lolo. Pairalin na dahil sa hustisya ng kalupaan. Tingnan ninyo kawawa yung mga tao. Kaya nga, inaayos, katulad niyan ngayon, ang sa akin, ginagamitan dahil sa papeles. Ang hindi nila alam, may hawak akong papeles at kailangan lamang solusyonan iyan. Ginagamit yung ibang tao. Dahil iyan ay nasa pangalan ni Ganere, dahil sa pangalan ng ganyan, pero hindi inayos ng DNR, hindi inayos ng Bureau of Lands. Pero dito nakikita ko, kaya kayo mga nasa purok katipunan, dyan sa ginagawa ng mga naghahangad na bakuran kayo, yung may-ari ng Afrikanan na nangangamkam dyan, magingat po kayo. Mag-ingat po kayo, marinig ito ng buong mundo. Hindi ito basta-basta, hindi nakakatulog yung mga tao. Sa takot, dahil babakuran nyo gamit ang mga Muslim. Kayo namang mga pagari kong Muslim, huwag kayong magpagamit sa politika o sa merong mga may pera. Mag-ingat po kayo. Sana marinig nyo ito makita ninyo itong pananalita na ito na masasakit. Pero angkop dahil kami na maliliit na tao, dapat pakinggan din. Ang pera kakapiranggot, huwag ninyong gamitin, takutin. Land for the landless, home for the homeless. Yan ang proyekto ng Maharlika Kingdom of God. Mangyayari yan mangyayari iyan. Kaya nga, noong February 14, 2017, punong-puno iyan Punong-puno ang gym. Biro mo 80,000 plus ang dumating. Yan ang programa ko. Ang pagbawi ng sovereignya. Inilabas ko po yan. Pati ang titulo ng 01 4 ngayon sabihin niyo meron kayong contestation. Unang-una sinasabi ko, kalupaan po iyan ng Allah, kalupaan ng Diyos Ama. Saan niyo ilalagay ang maliliit na tao? Nang dahil sa inyo nasira ang kalikasan. Ngayon sisirain niyo pa rin dahil sa gusto ninyong kamkam kamin ang kalupaan. Huwag kayong mabahala maliliit na tao. Huwag kayong matakot. Kung may karapatan, ilaban. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, yan ang dahilan kung bakit lumabas ang imperyo ng Lupasog. Kung bakit dumidepensa ang Maharlika Kingdom of God dahil sa inyo maliliit na tao. Dahil sa inyo na inaapakan ang dignidad, ang integridad, at ang karapatan pang tao. Sana po nakikinig itong mga gumagamit ng dahas, karahasan, at pang talagang pantakot dahil sa ginagamitan ng Muslim para bakuran ang maliliit Nabakod, na bagay na sinasabi natin ang kanilang paraiso. Ang kanilang pinagmulan. Ang kanilang kung saan sila napanganak. Masakit po iyan. Masakit sa masakit. Tingnan nyo rin ang nangyari kay Sultan Pokan. Kaya nga ginamitan din ng dahas para takutin dahil sa kalupaan namatayan ng anak dahil para matakot yung tao at mawalan ng lakas para lumaban nandito po si Queen Helen iyan ang aking misyon depensahan ang mga maliliit na tao na walang boses lumaban kaya nga sinabihan ko yung taong nag-report sa akin Unang-una, pumunta kayo sa barangay. Takot ang barangay, Captain, ha? That means, malaki na tao nga iyan. At kailangan masugpo iyan. Kung sinong barangay, Captain, may karapatan kang depensahan ang maliliit na tao. Kung hindi mo ibigay yung blotter na iyan. Dahil kailangan iyan sa police blotter. At kung may hawak na kayo na police blotter, Domeretso na kayo. mag na kayo ng kaso kung sino man iyan. At kung babakuran kayo, doble kaso iyan. Dahil iyan ang paraan para labanan itong mga matitinding nangangamkam ng kalupaan. Kaya nga nandito ang tinatawag na depensa. Kung merong korte merong sovereign court dito sa Hulosulu. At ito ngayon kung saan mismo nakapwesto si Queen. Hinahawakan ko na ang lahat ng kasong pang tao against human rights violation. Lahat iyan gagawan na ng sistema ni Queen at ni King para masalba natin ang ating karapatan pantao. Karapatan para mamuhay mapayapa, hindi yung tinatakot. Sana ang kapatid ko talaga ng mga Muslim, wag na wag kayong magpagamit sa kakapiranggot na pera. Wag kayong manakot sa maliliit na tao. Nagiging hindi maganda ang imahin ng Muslim ng Ligwasan Mars nang dahil dito sa ginagawa nitong mga bayaran na Muslim. Pasinsyahan po tayo. Inilalabas ko lang sa buong mundo ang hinanakit nung tao na nagkanda-ihi mula kagabi dahil ginagamitan ninyo ng dahas. Nandiyadyaan lang kami at makikita ninyo dahil sa araw na ito inilabas ko ang katutuhanan, katutuhanan ang siyang magbibigay ng hustisya para mabawi muli ang kanilang kalupaan maraming salamat po sa inyo na handang magpakasakit para tulungan ang ating kapwa. Kuya Prince, marami na akong kaso na hinahawakan. Ang Land for the Landless, Home for the Homeless ng Alpha Omega International Foundation, yan ay hindi lamang buong Pilipinas, Maharlika, Kingdom of God, kundi sa buong imperyo ng lupasog. Nahawakan natin ang tinatawag na kasulatan, ang 01-4, malalim po iyan. Alam po iyan ng Solicitor General Jose Calida, kaya nga inutusan ang Presidente ng Pilipinas na walang eleksyon na hindi na dapat kailangan pa ng sarsuela dahil nahawakan na natin ang tinatawag na sovereignya. Sovereignya dahil milyahe pa taas, milyahe pa at buong Maharlika Kingdom of God. Iyan ang sovereignya at iyan ay hawak ng Diyos Ama, ng Allah Ta'ala. Kaya bawat minuto ngayon, ang proteksyon ay galing sa Kanya. We have to say thank you to God for giving us what we need. Sana nga po. Lahat tayo bigyan ng pagkakataon na mamuhay mapayapa sa anting mga muslim sa muslim na ginagamit huwag ninyong sundin ang kakapiranggot na pera at utos ng politiko at kung sino man iyan alalahanin nyo may pamilya din kayo at ayaw na ayaw ko, balikan kayo ng tadhana dahil sa ginawa ninyo. Napaka-simbolismo ang nangyayari. Kasi diyan malapit mismo yung aking lugar na inaalagaan para magiging ehemplo, maging isang paraan kung paano nangangamkam ang mga tao konektado sa korte, konektado sa assessor's office. Lahat iyan, binantayan ko na yan mula pa noong 1978. Kaya may basihan ako. Kaya may karapatan akong lumaban dahil meron akong tinatawag na pruweba kung paano lumaban itong mga tinatawag na mga oligarke. Maraming salamat po ngayon sa araw na ito. Sana nadinig ninyo ang hinaing ng ating kapatid na nandiyadyaan sa Africanan Oil kung saan binabakuran na ang kanilang mga kalupaan. Biro mo ilang metros lang yan? Talagang gumagamit ng dahas, takot, terror. Mali yan. Maraming salamat po Maharlika Kingdom of God. Tayo po ang defenders.